Ayun yung mga tatalundugon na message. Sita nung kunod si siya nga iayis na ko mga ulama tanong. Padung ko mga panuruganan. Yang ay hurutan no, ada salah orang kay Al-Alim Saad Ibrahim Amati, kapapantagan na Sultan sa Bangsayan. Gurani, falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengenalan na penyelamatan na mga ariyak niya sisagyan kay Muassasatul Asdiqa bil Filipin kapanguluan nila nagyang kutua guru alim sagyang kay Taguluan Iklim si Syekh Amiruddin Ibrahim. Ako yung chairman sa board si Syekh Ismail Balindong. Nagusulang lang wala inang padairan membro sa executive, naguso membro sa board, naguso mga saling mupairan kung kanito urong ng mga bayi, mituturo ilan ng mga musrifa si Ikobing barang ang munisipyo sa yung kaya Dungaranaw, yung kaya Lanao del Sur, yung kaya Lanao del Norte. Ang malaatong lamatan ang nagyang kaya mga gulutan, pamakobit nutot, yakata sa kanya si Dr. Mufti Hasan Nur Alafa, na itong unakan na bukod mga pumamakin ayatan kaya katiyam ako magyang kaya bantuan guru o mga murid guru kadak lang kumiyap bara ulama si sagyang kaya Lanao dasal ako arumwal ki Abu Muhammad Saranggani tunganay amala miya pasadyan na gumiyap na syatiyan na kiyang gunaan ukadan dan Muslim sa kayamanan niya na Pilipinas na kikilalaan so panagundaman niya sa kaya dunia ay mala na kaya mga Arab na mga Muslim sa kaya dunia. Inilang na mga programa na message tatago nila noon na da matatulo ito na message Dr. Mufti na di mo di mamimikiran naman to kayo makutudo ko siya di mo di mamatya sa mayto na ayaw niya pikiran na giyang kaya current issue kapapandagan na magbubutad sa dunia na kaya mala na di kaya magbubutad na giyang kaya mga pagalitan o ang mga mujahidin sa Palestine. Tapi na kaya buwa katawan o sa bagi apyaso katawan yan na pagkadareno na kelipatan yan agyan kaya Palestine yan nga Masjidil Aqsa na di kapakayo bay ni dareno nan o langwan ang Muslim sa gyan kaya dunia kena o ba yung uki o hindi akar sa nga Baitul Maqdis na bagyan kaya mga tao sa Palestine o di dagyan kaya mga Arab kaaya kiya widakal si nasulangwan ay ipasibut yan so la ilaha illallah na wajibun amiya widyan akan agyan kai mampedat si siya manila na Palestine. Bukan akan sama itu background ini na nagyang kuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa gyang kuta pagampaganaya kay bitaron wallahu kapakasungan yan nun si isa langit kagkapakaiman na piyakasungan sa langit na sidin sa Makkah lalo purwa wallah udadaan makasung makautas isa Masjidil Aqsa kagiyuti kana akipantag agyan kaya Masjidil Aqsa kasudin suwagaw talamiturun subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ay mana na sukyasun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa langit na daan na piakaot
wallahu ta'ala si sa Masjid Al-Aqsa Baitul Maqdis naroon yan mabukya pagi mamanso mga nabi na gusto mga rasul sa giyang mutu kagawin cakot kaya pakasunyan ro. So beauty man yan na kailangan sagutin tanua kung pakambuk ka ng tanong sa ibang mga puso tanua di patot o batanong mabulag ko awid akan tanua diyan kaya Baitul Maqdis sa lagi dududuk di awid tanua akan sa Baitul Haram o yung Masjid Nabawi Syarif. Niano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashuddu rihala illa ila thalathati masajid. Dati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da akan na paliugat udina da akan na bagi sa ipantag sukat pleleg si ikuliaw lupa. Inung tabut diyan agian kayak telua mga masjid na upleleg si isu mu'min na balasan wallahu ta'ala ayabu ang balasan kon wallah sa titu malabalas na agian kaiyak Kaaba bayad Baitullahil Haram ng Masjidil Nabawi na ugian kay Masjidil Aqsa. Di patok ta di plelegan o Muslim. Kalau do aya papaliutan yan sa ginawa niyan na ano man ikapagkasong yan sa Singapore, ano man ikapagkasong yan sa mana niyan na Korea, ibatong na ilain ka na ay kadang-kadang na pagkili mo ng mga tamukyan na sipa mga po sa Singapore, Korea, Dubai, na dang kadinuman ubam niya kasong sa mana niya na Baitul Maqdis na adi di pensum niya ka panay haji, udi na adi di pensum niya ka pangubra, kagi ang mata tali umagian ka yung mana niya na di ka pa magubra mga Muslim sa dunia, kati apa ko magian ka iya Ramadan, labi-labi idulan na pakasulso Ramadan, panginta ko kami sa mga tanong niya mo. Yung kaya Baitul Maqdis, na may ada itong nga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ma'ana, wallahu alam, maribat ako sa undan, kaya berarti ako ron mufti. Man arada an yanzura buk'atan min buka'il jannah falyanzur buk'atan min Baitul Maqdis fa innaha min jannatil firdaus. Sa tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kebayaan niya na may kailay sa sagintas si iko ay manami kalamalamaw jannatul firdaus nasong ng bisitaan niya na Baitul Maqdis kagit na Baitul Maqdis na kusagintas udi na kalamalama agi ay manami sa usurga jannatul firdaus. Gi kalbi na gi na Baitul Maqdis na lagi uso mga Muslim kusabagi na dira nay may inga agyan ka iya kipantag agyan ka yaman nga Baitul Maqdis. Sa putong tanong, agyan ka iya Baitul Maqdis na ato na ipakapunay. Oy, ito na ipakapunay. Ayaw ko pagkilig tanong na Israel. Ayaw ko pagkilig tanong na mga Yahud. Uli na ayaw pagkilig tanong na Suryoniya. Wah, kurang terus kah? So amat tanu ay man lang yung Nabiul Ibrahim abul anbiya ama mga nabi. Na si pagong pagaling yan na kaya pagintaw na si imyagingod si isa Iraq, si isa Babil. Madinat Babil si isa Iraq. Na miya pangaruman yan roon so Sarah nakagiya ko marimbit su Sarah na miya pikirya na tumalasper si isa Palestine na si isa Madinatul Khalil. Naroon miya ginod so Ibrahim na inimbo at ayan roo sa Madinatul Khalil si isa Palestine so Ishaq agyutoy ama o Yaakov asoy Yaakov na ama o Nabiula Yusuf na gusto mga pagarinyan na roo miya kapo na agyutoy pumbetuan sa Banu Israel. Gura ka no, yun bagalibat nga naman so biya gina iman terus ako na kanayan na palita di bukwan na ito pangalilipatan yun di pakapunay so kada lang sa iba mga nabi kasi sa so Yahya, Zakaria, Yunus, Yaqub napalay din si Seman so Musa alayhi salam napalay din si Seman na Palestina saan kada lang na saan ni mangilabang ni Isaya mana niyan ko mga nabi na sa Palestina giay kala akipan taga sa butun tanong ato de relisyon tanong sa gina emanay na Palestine kena ubugi mo emanay na pengailay tanong pumatay din babay wata man ataw lagi tubita man emanay na awida ano pa magasunod ang siran wallah di tanong katawan
Nah, yang kota awid akaliran na kena ubasiran bu iki awid akalkan lebih tanurun aki awid akalan na kuna mga muslim sa iman na dunia. Nah, pakataya sentano. So kini buat kalian kung nabiula Ishak na ini buat Ishak so Yakub na niya bumbar so Yakub. Lagi na ni pembetulan sa Banu Israel. Ayaw mana niyan ay kalimitan na mga Israel. Oh. Na antay rumani pembetulan sa mga Yahudi. Na lago na mag-agama sa aya pag-agamaan yan at diya na ang Yahudi na sila sa mga Yahudi. So yung mga na sa agama Musa alayhi salam. Lagi na ni mga Yahudi. Uy, ayaw nga na nung agama yan. Agi nga na mga Israel na ay agaran o mga na Yahudi. Lagi nung mga Muslim ay agaran o agamatan na Islam. Yahudi ay agama niya na al-Yahudiya. Muslim ay agama niya na Islam. Di ka pa kasi itanong siya. Nah, so Bani Israel lang yung sa itanong. Hindi ko tayo betul ng mga Israel. Ay dili ka dusi ang masakit. Lagi ang buta ikatuluwa pembetulan sa Suhyuniya o di na sahaina. Agianan ibiru yagian ka na ng mga Yahudi, yagian ka na ng mga Israel, political wing. Ay mana niya na piyaka ada nila na grupo ay may pembetulan na Suhyuniya o di na sahaina. O di na ay ka English yan na Zionism. Wah, so profesional siya. Nagianan niya kabinasa amala si sagian kaya dunia na ayamala nagian kaya Palestina. Kaya pa kanino nila sa mga kiadera sa mga grupo pumutul sa Zionism na dibilangin kakuyagan kandoto ugay na ay antapon lagi mo ta pumutul sa ay mana nila buto kulat al Yahudiya ay asay taratong minto sila ila furat. Ando mereka kontroleran sa giyang kanan apuun sa dozila lagu si isa furat gid dengan nasyab gid dengan ang damang aran ando mereka kontroleran kaayat da ikontroleran na so kawagan so ay mananian na education na gusto ka dato na gusto langon taman ami kontroleran sa giyang kaya dunia na ginan ipinakamarata a grupo sa dapat ada giyang mga widakan na mararang taon agyan kaya lamon na mga muslim sa giyang mananian na dunia. Yan ang natin. Nah, ang tunaw ni punggulo lagi ng emanan niya ng mga Yahudo, yung emanan ng mga Suhyuniya. Ayat punggulo na yan, na siya ko Oriano, sika duwa-duwa. Nagito kiat bagian ng emanan ng Suhyuni, na ayari ko nindara dunia, lalabu lagi yung France. Oy, na ayat kabulingan o mga Yahudi na isa Palestine. Kaya kita pakabuling irasan. Katawan mo ito na italo, hindi ko minar kailan lang kung tayo manan na mga langit sa dunia. Ada yang matau? Ha? Katawan mo lah. Saya din. Aya ikadu ay diri ko mindariran na makabaling silan si isa Mindanao. Nah, pakates ko gano pamaka yin ko ang ginawa sa ngayon. Kagi ayat din pamikiran Yahudi gina man ng mga Suhyuniya na ano man kontrolera si economic si ikuin. Kaya ka kontrolera sa Amerika na sabab sa giyang Amerika na mala atantua dilan di ka pakambugay sa munpad si kaya man na kauyog economic giyang emanan ng Amerika o giyang emanan ng mga Zionism giyang mga Suhyuniya. So Suhyuniya na kanya ubalang na Suhyuniya na ba Yahudi ugay na lang na Yahudi na membro sa emanan niya na lang na sa Suhyuni Yahudi na emanan niya na membro sa Suhyuni uy na kana ubalang na Suhyuni na ba emanan na ba Yahudi kali mo mga Yahudi ang mabarat at kamakiran na di lang tataripan na giyang na ganabot aging emanan ng mga Zionism diyan nga mga Suhyuni di kailangan nasabutan tano ay emanan na mamubuta di sa giyang dunia taan tano katukay o inutano ay babangkita lagu maka umila ka lagi ng mga pagalitan o mga bubitan o mga Muslim sa giyang emanan na Palestine. Nagi ito ang mambubutad ang masusuwasi sa giyang dunia imano sa giyang masa. Nagyan kaya mga mga Suhyuni uli nagyan kaya mga Israel nag-iibon so ini paninta o Allah ta'ala kami kapirin ni maalim sa Quran lo inalil ladina kafaru min bani Israel ala lisani Daud ay masucho mga nabi. Abi akan bulan mula bulan doon ini paninta sila kapag ibu na sila nula sabab kung mga tila ka inya mga nasyon. Dito na po na
wala tufsiduna fil ardi marratain, peminasakan udah tiwala mutalasi boleh oleh pasal maka dua. Kayu tak kepa pun orang pembangan nabi. Dulu yang susah kaya. Woi, perkara itu benar. Cuma kan nabi kan. Kami sudah supaya tidak ingin mengatakan ini siram penemang bumi ke awasa Palestina. Nia bubu siram Allah. Kadip nung takalalan mo nila din ay mana na. Si subra so kalalalan mo nila. Nah, di kailangan na sabon tanong antaw ini mga Israel di daging ay mana nila mga Zionism. Ay kapagpigira tanong na ipagkugutan do sila na ugi na panangidaan tanong ugi pwede na biyang kota sipatiran ko kau yung bigyan sa gilingan dunia na ano masisipat tanong ang mga baik. Hindi na sa mga dato. Wah, malutan ko mga sipatiran no. Katanong katukol ata niya na tanong kata umali Yahudi siya kini wala wakadi. Uli na kanang niya pagkakataon mo hindi ay sipatiran na paparangay niya na Yahudi. Wah, na isa sipat agyan kaya mga Yahudi. Aina lu yang masih sabuan la tajidanna ashaddan nasi adawa lil ladina amanu al yahuda wal ladina asyraku bedna tiwala tada ketunda yang Muhammad ania kara-kara adinan di ribu yung mga muslim nya maratian na lagi ribu ini bagi emane na mga Yahudi di mo lagi bilang adi ni pa mga Nasrani. Ada pun nama Iran kadugo kung di tayo kita nikin bulunan. Bagian kaya manila mga Yahud na susubra adila di kapakin bunuay. Kaya pagbibuhin nila siya eman nila langunan niya maratea. Apa di siya eman nila langunan niya manakoto. Di isa asipat agian kaya eman nila mga Yahudi amala irarangit ko eman niya na salakaw kiran na si ko eman nila niya maratea. Ako pusa ka. Ay asipat ka na malakay rarangit ko lagin ka mapaparati asikola di susalakaw ka. Na malu ka pagin ka kapagay amya pagdas agyang mutuwa sifat agyang muta mga Yahudi au budi sunga na pitulan Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu asyiddau 'alal kufari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. So tingin sa Muhammad asibu Allah la igila ay may presisumpangan na sa mga pagyan amaya maratia na niya kalalakiran ni gugo ugigid na gilad so sala ka kiran sa mga kafir so mga iguay wala ba na dito na tutuon ka na kalakabuka ay nakabuya yan na upama kumapaka tanong yan nagyang ko tayo buhay wala ba na dito isyon ko po na dito ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ginan isipat umumin ayaw manan yan na igila di siya sarampayan na so riduay wala ba riduay wallahu ta'ala na malaon ni gini na amay ka di siya sarampayan na so pagaling na ulama pagaling na mumin na ayaw patot na malaon so kamaap na malaon so katigil na di maadin ni manto ko sa bagi ko sabar ako pun ayaw may siya sarampayan na so lagi diyan amranaw na iblangan na na matadakyan lagi ang utaruyan na ili destano si wallahu ta'ala sa lagi kaya mga sifat kasifat ay kaya emanan mga Yahudi. Yang kedua, bentuk mga sifat yang lagi mutu al-ghadar. Mga tribu. Wah. Awa kullama ahadu ahdan nabada fariqum minhum. Ano ni tipo sa dagina na susah bagi kita ng tribu. Lagu pun tayo ni sisya yang na sifat tribu na. Ana panangila ka bubayakan, wataakan, pagariakan. Tama ka po kuha kasagi na nasipat lagi dari amanay ng mga Yahudi. Kung ba tayo himbo ini kapan dia inali wallahu ta'ala sa gina amanay na Quran. Agyang kai asipat agi na amanay ng mga Yahudi, ayat pag asipat ilan lagi ng kadari amanay niyan nakatremor. Apa sa basa ng Biblia ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Madinah. Nagpagdari yung manyan mga Yahud na so banu Kainuka, banu Qurayza, o so banu Nadir. Na amanay niyan na Yutuy ni Umar undabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga Mayahud mga pamilya na miyaki po sa dakiran na mga tribe da tribe nila sa nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gina ni isa sipat agin nga amalan yan na mga Yahud na palangidan tanong ubay ay manan na makakukwarta sa gina kata tribe kapa magpeda kapa pakipulpa sada si ko salakaw di salakaw na ayad na patot na palangidan ka ubag ka makasipat sa sipat at tribe kading katatawan na ipagkagul ka sa mga Israel daging mga Yahud na sa kabisi makakuha ko sifat ko sa bagi ko sifat yan. Wah, iya mana nak pugusin kan? Isa sifat yan. Na mga bukid. Suway na ayagi, sudi na ayaway. Di pada mga sifat yan.
Sobrang ugatos resolution na United Nations siku after sika dua-dua kokap ke tanong di corona dedun na ini to manon ang ngayamanan ni na mga Israeli na mga Yahudi. Naman nakabubuti gilan. Pamalagi na dunia na niyong pakasa nimbal sila sa resolution. Aliyo sa mga resolution ni mato sa ginaya kaya tinuelan sa kaya ato na ini October 7. Na sobra walo gatos na did na ko ni inimplement ay mana niya na Israel kapalya din kapabukog pusa nila kung ipupadagilan ng mga Muslim lagi nga Palestine. Na lagi pa na nakapakipupasada na diyan kaya Iraq na dua-dua tima na resolution na di ko tasiran Amerika niya ba sila ng mga salig upa era na di isa kailangan na ato na mga desa bapaiyap pagpakata naman tanong so pagpugin na tanong sa giyang India kaya mana niya na kapakaya mararang katanong sa giyang mga intel sa giyang kaya mana niya na pingi tanong sa giyang Pilipinas katahan yung sa nilan makapanin sila po yun na ukukwera na maliwalag na niya kapirpia na hindi nagbukuha maliwalag na tinapos ang karkang niya makitinawa sila na hindi niya pangay sila sa isang Palestine na tira na hud na ay mga ceasefire na makisisfire sila tira na diyan na ay katamanan na kani na niya kuha may isa katinawa na kani kapag rutan tiran na yung mga tira dibilap lang yan na yung ito dibilap lang yan ito kadang sa kaspela niya koma mangudat na yan Igagaray. Tuloy ini. Hindi ko ito, hindi ka lipat siya kaya, pagkasa mo. Makaisig sila sa iyo ko tayo. Natiraran kami, kaya mananyata ba na bisa katido. Nagyuto din ni aka nila na pikirib sila din. Na ayaman na malaanta pila sa kapumbubayan sa Gaza. Akala ba yung pumbubayan na kaya ng mga mujahidin. Kata bapak kata, wala pilih. Ini revolusi Al Jazeera Arya Mufti. Ubay niya pater ko mga musikidin. Aya kan ada patera na sobra 7,000 8,000 mantu kapag niya kasobra pun na mula gidrusu babay wata malakaw na irang pumunol. Kaaya pipik yang nila na ando di ka lasa-lasa nga na mga wala si sa Gaza na tigila si Sfer na yung ka-repair namin. Na lagi bagyan niya sa marami. Tadaw mo niya patera na sa mga tao sa kapirawasan sutaw nakagimalas na sila na mabida-bida sa gina na pati malabalag na tiga-tiga ng pagkakasugan na yung kamwela na may sa development na makapiyagi ng hindi marawin. Yung kaniway. Pati malabalag na dalang pagkakasugan ng manaw. Lagi yung ilaka ng Muslim nagyang kaya may ito na makasusunod siya yan kaya paano nagyang kaya hindi naging Israel. Pati malabalag na may agor katanong sa dita lumandam kaya pumupay na yung mga walay. Ano na niya kasi masa inusan sa naging tuwag kabog na bomba. Nabig ay mga mabinabina sa tidak-tidak kiripir. Rasa-rasa na abuliso. Ay tiyak buto na timbabala sa government infrastructure ka. Kaya man na development ko. Di naman na nakapaginggatan. Makasusunod ka tayo sa simpatira sa bagyon. O sa bagyo ko sa bayot. Na supanso akaliran na pagisigil kita no. Analuran tayo. Baka tukoy tanong na for the first time. Siya ko oras agyan nga niya po sa presidentiya, ketang mo nagyan kaya Mindanao sa konsuliya, maktab al konsuliya, agyan ka Israel na siya dabaw. Niya karani sila ang tanuman. Niya karani sila ang tanuman na iman natin na kayo magpupitad tanong. Kaulitan mo iman ka. Na sumanga moriya tao tanong na ayanin silang duwan. Pagkaraan di siya, niya alwi, mesti, kailing Soviet ang kaso mga babay man to na ading din man to pagkailay adi siya dito na nagusag yung naman niya nag-ground zero sa gina naman na din nibigatir kaya pa na di po pasyawan naudis ka tanong langon amran o ang mga Muslim na di tanuway amuda ka di tanuway mentang na aya ka pagilineran ko agama tanong na siko paparangay tanong na perlu keanilan ketanong kung takapi buntan dunia lagi sa mga kamudan na tira mapida di popasiwan na bigtigsa agyan kaiya bagwa tawa musim mamudan na rosiran dia bibit na taman sa bining gulaganiran sudipatot kubelan gulula di masusuatan na inang tanong amadakan apelano aditan katawan na aya kapag kinatan sa agyan makaplanuran lagi utaki pagkiguris agyan muta amanan na dinggalapagan agyan kayamanan niya na mga surang at tanong si Iwag. Lagi, nasa kanwa mga inami sa tamparon sa ina, kaka,
Udina mga bubeni kuya mana niya na lagi dia manusia itu. Asama niya na siya may mapanukuan senior high dapat mas senior citizen. Oh, win na kung pakit na karani nila buta mas senior high amang dapat mas senior citizen Abu Muhammad. Si penulis Abu Muhammad ada pandai wah senior high pandai. Oh, na ayam ada si isanan naskan mga ina mga bayi. Sakan ni malasi isanan. Oh, na uditan wa magdam. Asyik tanung budadan na mambi etiusu mengawatatan ko kita gelid tanu kiran ko biatan agama Islam ipalumbo tanu kiran so ay mananan na o kita lumata agama Islam na di din tugu piagyang kaing tunu ka aya mabubeloy adi makambi at iko mawata na pagpakapuon si isa walay na makasong si isa eskwela na makasong si isa madrasa na kung masamalay na kaya doon sa awid akal suina katabi ako mga inaiman to na miya bisi sila na di sumangaman maka ay kan hindi na sumaman aya kung magalubog sa gobyerno sumanga dato na yaman na di budita sa digap mamatindog sa yaman na mga restaurant ang mga itat masama puti ibarat na oh seryoso pa wah na pangita ko wala yang kaya mana niya na ay dipili ta maputi ibarat na sa tali mendini ka babakabuli bagian wah makakasal ganun po. Nah, dia kaya mana masuk soal dia Palestina. Lagi Korea keturunan terkalo. Agi na kena ubay ini qadiyah, kena ubay ini awid akan laba ibu ki awid akan lagi ngana sud Palestina. Kaya ki awid kasi na sulam wan muslim sa dunia. Ay posibilidad la ilaha illallah. Tadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minhum." Sadda tigo Rasulullah sadira ia widakan sumambut dan mga pagaliran ang mga muslim na kena ubah kilampat. Lagi. Nah, inalakan kalau dia mutakalibin yang mana ni na mas dilaksa. Kaya lipatanakan lagi yang mutua miaka 10 abu 6 bulan udina miaka 10 gupit ulan. Si kaya Nabi umunta kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uman simben aya pagidok pagidok lagi Baitul Maqdis. Naman mutakalibin na. Ano man ikipugay ng tanusi? Udah mitro lagi mo tayo tuwan ng talafawan di wajah ka syatral masjid haram. Udah tuh mitro na kita ban kiri ngangka. Akapapantago pala di sila disime sa masjid Kuba gitu. Di sila disime sa masjid Kuba pada na unimbisitaan si isa Madinah o di mga punay haji na usudi mga pagumrah. Takasas pa talaga di sila disime wala mo salatul asr. Na minituro lagi mo tayo na miya ban kiri mo nagita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam so di na ikasime si isiran maadab si sabitan maksud si isiran ya ada sabitan haram. Lagi na sa gobyerno kamo bagumrah na pagi tuko sa nang sa satun asdi garagi sila di bagumrah lagu sila mudisi buat bela penyajar kano okay lagi kailangan ato kawan antum naik kipat patah tu sa gin eman Baitul Maqdis yang tak ada sabab kena ubay ini awid akan internal ka awid akan alay ulang-ulang muslim sa gin eman na dunia nah ay makapupantag na suribat Agus Untol kasi niya kapangulo sika utol ubay na pagkato na pumawing sa kirayamanan niya ng mga mujahid-jahid ng mga Hamas na inisira na siya ang nakapangulo sa Hamas sa kirayamanan ng mga Israel and sila yung ginawa sila ng pangulo pama nakapapawin ng katulad di kini kawataw ni pangulo nakapangulo na sa kanang mga mujahid at mga Palestina Israel na di na mugmang karawan turo udah sila pagugupyan ng mga Israel kaya buat kisimbagilan lagi ang kaya Hamas na anak pagugupo na mga tawa dito ng Royal Chief Wakida na kena ubang ito mo ay na pinila yan ito na ipawin ng grupo na dito na mato na ka-grupo Korea ko na dito ng Hamas sallallahu alaihi wasallam ubang dito na pawin Suma ini wala pag-inapawin na mata hindi sila magprasa wah tak dia sakot sawar anu manusia di perkataan itu na ay important din na ayat titindugan lagi ang mga pagalitan ng mga mujahidin sa Hamas titindugan lagi ang mga pagalitan sa imin ni Bugina Melit na diyan na si Itano kiran din pasi taman sada ang makatinduga na kilawan tano kiran kagiti patut ko muslim adi makan yung si kaya mana niya na maadin na pupaninindig si Wagaba na giti ang mana niya na kailangan na sabot talo diyan tayo mga pagalitan ng mga mujahidin kaaya kataw yak nunsan na ginan suguli umasay Arafat ang mga wata apagato nakapagod sa ato begitu niya sa mga sunod sa ato apagato na Abu Muhammad wes tan ni Romeo siya mga senior high na agi di sila po ato agi to kita manap kesuenan
Adna niya kapamikir sa adin sila na ko aziran napakalaga din sila sa ko na gyud man to ayaman na nibu sa gingan Hamas mana gyud kana na Hamas na abbreviation na al haraka al islamiyah haraka al muqawama al islamiyah yun ikaw Hamas haraka al muqawama al islamiyah ay man niyan na movement begitu aka islami para sa ginayamanan niyan na mamuputa sa ginay Palestine paminta ko Allah aging gayamanan niyan na kapupugin tayo talo nasa kanwa mga bayi nasa kanwa pahinam o mga dato why nasa kanwa mga bayi napahinam yung sa mga dato di kapagay so kaya pagad mo Allah Ta'ala ay kaya pagad niyan napakambubalaan niyan so asay daadin sa basa sa timang ay mo sa timang nami adin na so Allah Ta'ala da ganyan di ba subay na ipantagin na so mga dato na ipantagin na so mga ugay na so sangan na di makapumbala sa sangan so mga bayi rasul-rasul na sa Allah Wasallam na kaya pakapas yan na so kaya pangaruman yan mo Khadijah asulang walong tamok yan na pingusto niyan si ulalan si Allah nagiti kaya pakapas o panulong agumatan ng Islam nasa kanwa mga bayi nasa kanwa yung pagkapunan na pagkasimbungan na ginagamanan niya na di maggusto si ulalan si Allah ikaw nilipot ako panulong agumatan ng Islam na balasangan Allah Ta'ala si mga panagutaman niyo na bubuit na miya ko si Amaito no di na information na biya kapon pagkatalo na beauty ini tawfiq tanu Allah balasan kanunian wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto masagudo ko to leka andra katano ang iya guru tano makapatag sa kaya mamuputa di dunia si ko kababalita do mga Muslim so masakit to Muslim na isu no lawas sa langon kailangan na langon romandir o langon anggota kamaragagdam sila sa Palestine na pinutuloy na tanos so kala iyan ikipantag ko kipagawin tanuron akal nakagiya sa tano mga baiyan so mga dato na diyo ipraot na ayaw minuminus na so mga dua akano na ayaw tanipugum sa kaya mga pagaritan sa Palestine di tanong mapad sa otoa pugalang si ikaw dumutang ni si nga mga pagaritan si sa nga iya Palestine. Iyo tabi ang tanong na ito so presidente nga kaya United Imam of the Philippines Sheikh Pananan asa kubayaan niya no pa mag-exhibition na dip na di Sheikh si sa nga mepos na patskan niya ng mga Sheikh most outstanding si Kokele ako raradugal bagyan. Kapapantag na sulatan sa bansa yan ang pagkatataliho na secretary na yung pasipero na secretary na ino ka managyo o may kakakuan naging tikulo lang inanda na tumalambog si na maganda mo sa plaque of appreciation na yung ayang gurutano si Dr. Hassan Nur Alapa ay napakabati ang gano'n naging tayo sa mga gurutano wata o miyan ang mufti si Mahmud Pulangi awata iya na iya alim wada salam rumor ki al alim Nabil Mahmud Pulangi falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Muassasatul Asdiqa bil Philippines. Al Asdiqa Foundation of the Philippines Incorporated. Certificate of Appreciation to Dr. Hassan Nur Maka Alapa in his generous participation in the Al-Asdiqa Foundation of the Philippines Incorporated as a first General Multaqa Lanao del Norte area at Zafia Function Hall, East Poblacion, Balui, Lanao del Norte for lecture topic sututulan ko mga bai ang mga muslima ipun ko miyaw na natamandan sa imanto. Time and effort, the attitude he showed serves as an inspiration of the Filipino Muslim and a symbol that unity, peace, and development can be attained through preservation of culture. Given the second day of January 2024 at the Zafia Function Hall, East Poblacion, Balui, Lanao del Norte, signed by Alim Yusuf Barambangan, Secretary General Alim Ismail Balindong, Chairman of the Board of Directors Al-Asdiqa, and Alim Amiruddin Ibrahim, President Al-Asdiqa Foundation. Berikut
So Grand Imam, sanggaya United Imam ay mapubali po Sultan na kaya alas dika, as kanya din iba na maka dawag kung sanggaya indawag tanong certificate. Kaya tafadhal. Al-Asdiqa Foundation Ingada Pilipinas Nudulso mga alim Kipananaguntaman Mga alaisakal Kadaya mangusimba Gusto agama tanong Agama ay Okay, malasan naman kami na mga gurutan, no? Sigo pa na unta manilan, katawan tanong, pagdudo nila na mga orasyon. Ang ay kapagkipita na tanong kiran, agi mataan na kailangan tanong ang mga loks tanong, kakagisiran, is agya sa mapansa, kaya Islam. O pamakat na kaya Islam, agya kaya duwera na, duwera na, so kaya pamakaswa, na isa sira na foundation, o lango-lango na may kaswa, si Sagya kaya ingat tenua dua ranau na lalambut na dia kaya ingat tenua mindanao. Sama po na yung natamalambog roon na so ikadua leksyurutan. Ikadua muhadir ayan niya mabubali asawa niyan. Mapunutulian ka katano kailangan na katano yung pipi ka biya ka pipi niya sangan. Lamun niya mati ngayon na kailangan na ito kapag tamutuno ka. Ang tanong di man din na pagsusangan na sangan yung mga bay. Ayan niya sa namin na ang na itindag o mga baiya, mga muslima, kung masa iman to niya ka na so garubat o mga riduay ko Islam, agus mga muslim. Pamanan, kami itindag yung mga bayi. Sa kamuanan, si Sangay kaya pakandak lo garubat o mga riduay si ko Islam, na gusto mga muslim. Si tanong nagkanag sa iyang ay murutanong, ay gagranila mo kung makatatanong dokumentin pugating ko mga muhayang ang yung markas sa baba al-Islami na ranaw ragat as kanyan sugurutan no founder si Sagya nga markas sa baba ada sa nakarunwa ki Abu Muhammad Sarangani falyatafaddal siyadatuhu al-mazkura.